Yun, welcome back mga pare ko sa ating panibagong Night Sport Fishing, another adventure. So ayan, mamumana naman ulit kami para makahuli naman ulit tayo ng pang-ulam. Dito pa rin tayo sa dating spot. Dito pa rin ito sa Baladin, dito sa Tinampo Bulusan. So ayun, tara, simulan natin tong pamumana. Pero bago yung shoutout muna kay Marky Espera at sa Alparangan team ng Bagakay Bulusan Sorsogon. At big shoutout pala sa mga espero ng Santa Magdalena at kay Jay Alinaxi. Yun. At shoutout na din sa iyo Mark Dave Garote ng Dangkalan Bulusan. Yun. Tara at simulan natin itong pamumana at sana mabiyayaan tayo. At ito unang lubog natin mga pare ko eh. May napansin agad akong isda nasa ilalim. Ayun o. Maamo mga pare ko. Ayun o. Dandahanin natin. Sa pulkang bulgan ka. Yun, bulgan pala yung tawag dito sa amin sa Bulusan. Ayun o. Masarap din pala itong uri ng isda mga pare ko sa sinabawan, paksiw at gata mga pare ko. At dito sisidaman nga ulit tayo mga pare ko para maghanap ng isda na mapapana natin. At ito yung nakita ko, isang maliit na bagulan or boko. Yan o. Maliit pa ito kaya hindi natin huliin. Kaya sisid na lang ulit tayo sa ilalim, baka may isda tayong makita. At dito pagtingin ko may isang paru-parong. At ito may nakadikit pala na talugbago mga pare ko. Dandahanin natin. Sa pulkang talugbago ka. Magagaling talaga magtago yung mga talugbago kasi kasing kulay ng mga bato mga pare ko. At ito may napansin akong pusit. Ayun o, maamo. Dandahanin natin. Pang calamares ngayon. Sa pulkang calamares ka ay step pusit pala. Yun, nakahuli tayo ng pusit mga pare ko At eto may itiman or labahita mga pare ko. Ayun o. Dandahanin natin. Sa pulkang itiman ka ay sa tumagilid agad. Kasi paubos na yung hangin ko dito mga pare ko Ayun o, medyo may kalaliman talaga ito mga pare ko na spot natin. At eto may napansin akong nakadapa na isda. Ayun o. Toko or tiki kung tawagin dito sa Bulusan. Ayun o. Sa pulkang isda ka nagitik mga pare ko Prito lang, masarap nito. At ito paglubog ko ulit mga pare ko, may napansin akong isda nakadikit sa bato. Ayun o. Tapasan mga pare ko Dandahanin natin. Sa pulkang isda ka nagitik mga pare ko Ayun o. Napakaganda ng tama natin. At dito may napansin akong tabugot na papasok sa butas kaya pinahabulan ko agad ng pana. Ayun o, sapul natin sa ulo mga pare ko. Ayun o, malaki. Ayos at nakakuha tayo ng malaking tabugot mga pare ko Nasa malalim na parte. Ayos at may pang adobo sa gata na tayo mga pare ko Malaki na. Sana madagdagan pa ito para may pang dagdag tayo dito mga pare ko At ito paglubog ko ulit mga pare ko, may nakita akong buko ulit na maliit. Ayun o. Maliit pa mga pare ko Asan kayo yung nanay niyan? At eto pagtingin ko sa kaliwa, may nakita akong isda nakadikit lang Ganda ng pwesto, labas na labas Kitang kita yung ulo sa pulkang isda ka. Ipos-ipos or triple tail mga pare ko malaki, malapad na mga pare ko Ayos Sigurado na yung pang ulam natin. Hindi na masama. At eto may isda ulit. Labahita or kurisan. Medyo alanganin. Ayun, nakawala. Pero napasama yung tama niya. Kaya tagilid na kong nalangoy mga pare ko damputin na lang natin. Mailap pa. Nabungaw mga pare ko Yan, damputin na natin. Yun, nakukuha natin mga pare ko Kurisan, masarap ito mga pare ko sa sabaw. At ito may kurisan ulit sa loob. Sa pulkang kurisan ka. Ayun ayos, malapad mga pare ko Ito na pala yung huli na natusok natin. Kaya hanggang dito na lang yung video natin mga pare ko Okay na rin yung pangulam natin na nahuli. At ito na yung lahat na nahuli ko mga pare ko Ayun libre naman sa ulam. Kaya bigas na lang yung kulang mga pare ko At ito may pang bangot na rin sa gulay. Ayun kamilo at tapugok mga pare ko Yun, kaya salamat sa panonood mga pare ko Pa-like, share, and follow na lang. Salamat, God bless. Peace out.